Hi guys! Welcome back to my channel, and today, ang i-share ko is paano ko ni-style ang aking hair kasi curly na yung roots ko and damaged na siya sa bleach, at kung paano siya pinagmumukhang healthy kahit damaged na siya. So, we're starting with very wet hair kasi kakaka-shower ko lang, and to get the excess water off, I'm using a microfiber towel. This one is from Aquazorb. And then I will be blow drying my hair on cool setting. This one is the Philips blow dryer. Nabili ko lang to sa SM Beauty section, sa Watsons. Ganun. And all the details of the products will be listed below. By the way, pag damage ang hair mo, lalo na kapag bleach damage, sobrang tagal niya ang patuyuin. So, mga 10 minutes ko yatang pinapatuyo yung hair ko na to. And kung makikita nyo, kulot yung top ng hair ko kasi nagpa-Brazilian blowout ako. Tapos, tumubo na siya. Ganyan. Tapos, hindi ko pinapatuyo ng sobrang tuyong-tuyo yung hair ko. Medyo damp pa siya. Nilalagyan ko siya ng MISE-EN-SCÈNE hair serum. Yun yata yung basa dito. And I concentrate on putting the product on the roots. Hindi. Sa end. Sa dulo. Ganyan. Sa damaged na part. So, minimake sure ko na marami akong nilagay. And naglalagay rin ako ng onte sa roots. And then, gagamit ako ng wide tooth comb, tsaka yung detangler comb na Paganini. Murang-mura lang tong mga suklay na to. Mabibili niyo siya sa Watsons o kaya sa supermarket. Paganini yung brand, wala pa yatang 200. Sobrang effective sa akin ng detangler na to. Hindi ko na kailangan ng mga super expensive na detangler comb kahit sobrang damage ng hair ko and nagtatanggal-tanggal sila. Gentle din naman to sa hair ko na sobrang marupok na. And then the next is the boar bristle hair brush. Buhok daw to ng baboy ramo and sobrang effective niya sa hair ko. Nakaka-smooth siya. Kung hindi siguro kulot yung buhok nyo, mapapansin nyo na parang hindi ko ma-explain. Ang boar bristle hairbrush daw kasi na-distribute niya yung oils sa hair mo. And nagmumukha siyang shiny and walang tikwas, ganyan. So, mura lang din yung bili ko dito. Wala pang 200. So, kung hindi ako magsi-straight ng hair, nilalagay ko lang siya sa bun at maglalagay ako ng headband. Tapos, siguro mga 2 o 3 oras na naka-bun yung hair ko and magiging maganda na siya dahil sa serum, na-distribute nung bun yung serum. Pero kapag gusto ko na straight yung hair ko, kunyari mag-video ako, gumagamit ako ng plancha. Ang plancha ko is EPSA and this is titanium daw yung plate. Nabili ko lang siya Shopee and I use Tresemme Keratin Smooth Flat Iron Spray. Nilalagay ko to, siya yung heat protectant ng hair ko. And again, all the details will be in the description box. And then, suklayin nyo lang yung hair nyo para ma-distribute yung heat protectant. Itong EPSA na plancha na nabili ko sa Shopee, mahaba na rin yung niya yung saksakan. Nasa 5 meters siguro to. And maganda kasi nasa loob yung controls. Ayan o. 160 Celsius to 240 Celsius yung setting niya. Maganda na nasa loob kasi hindi mo siya mapipindot habang nag-plancha ka. And heavy duty titanium plate na rin siya. Mas maganda daw to sa ceramic. Guys, napansin ko habang nag-e-edit, nakalagay dun sa plancha is tourmaline siya. And nakalagay sa description ng pinagbilhan ko sa Shopee is titanium. So, I think gagawin ko ng separate video tong plancha na nabili ko kasi gustong-gusto ko talaga siya and I want to expound and share with you yung mga benefits niya. Back to regular programming. So, pag magpa-plancha na ako ng hair, section ko lang yung hair ko gamit yung brush and sinusuklay ko siya ng boar bristle brush kasi mas nagiging smooth siya. So, again, yung second setting lang yung ginagamit ko. Ayoko kasi nung masyadong mainit. Hindi ko rin siya masyadong pinapatagal. Parang ang goal ko lang is mawala yung sobrang kulot and maging shiny yung hair ko. Yung titanium plate kasi nitong plancha na to,
nagiging shiny yung hair ko sa kanya. Ang galing. So, again, 180 degrees Celsius lang yung ginagamit ko. And hindi ko siya masyadong tinatagalan kasi ayokong mas ma-damage yung hair ko. So, ayan. Ginagawa ko lang, plancha, tapos suklay ng boar bristle brush. And then, nagko-concentrate lang ako talaga dun sa mga kulot na part na kita. And, if alam ko na magko-concentrate ako sa area yun, lalagyan ko pa siya ng mas marami pang flat iron spray. Ayan. Kung makikita nyo dito, nagiging shiny talaga siya. Hindi ko hinihintay na matuyo yung flat iron spray. Kasi, ewan ko, okay lang ba yun? Tama ba yun? So, ayan, no, tingnan nyo, diba? Ang shiny and straight na kahit hindi siya masyadong madiin. Hindi ko rin straight yung ilalim, yung hindi masyadong kita na hair, yung sa ibabaw lang. Kasi, yung iba nga, kinukulot pa nila yung ilalim ng hair nila. Kinikrimp nila yung hair nila para may volume. So, sa akin, ang ini-straight ko lang talaga yung mga kitang-kita. Shortcut na rin. So, ayan, kung medyo may kulot na part na medyo awkward, dinadaanan ko lang din siya para maayos naman. Ayan, no? Diba? Kahit damage na tong part na to, nagiging shiny siya kapag pinaplansya. Nakakatuwa talaga tong plansya ko. Ililink ko siya sa description box. Din nagda-dry agad yung hair ko dito sa plancha na to, pero after a few hours, lalo na pag nasa aircon, nagda-dry yung hair ko, lalagyan ko na lang ulit siya ng hair serum. And then, ayan. So, pag makikita ko na yung ends nung hair ko, yung sa baba, ibang-iba yung itsura niya kasi shiny yung nasa taas. Papadaanan ko lang din siya nung plancha para gumanda na yung itsura niya. Kasi sobrang damage siya nga nung baba ng hair ko. Puro na siya split ends. Pero hindi ko pa siya pinagupitan that time. Kasi ini-enjoy ko pa yung color ng hair ko. Kaya ayun, kahit damage na siya, may split ends. Pag pinlansya ko siya, nagiging ayan, no, mas smooth na siya. Dahil din yun dun sa hair serum na ginagamit ko and dun sa plancha. So, ito na yung itsura ng hair ko. Ayan, smooth na siya and mukha na siyang healthy. Sana kung nagustuhan nyo itong video na to, please click like and subscribe. Marami pa akong parating na videos for hair and makeup, especially skincare. And thank you so much for watching. I hope to see you next video. Bye!